Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal ang lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka, na bawal ang lumabas. At may ginawa ka. Sa classroom may batas, ikaw ay hindi pwedeng lumabas. Pero pag nag-comply ka sa batas, ay pwede kang lumabas, kahit bawal ang lumabas. Sa pinagbabawal nila, inayos mo ito. Yung law ng classroom ninyo at sinadmit mo ulit, ay pwede na ikaw pala ay lumabas. Sa classroom may batas, ikaw ay hindi pwedeng lumabas. Pero pag nag-comply ka sa batas, ay pwede kang lumabas, kahit bawal ang lumabas. Sa pinagbabawal nila, inayos mo ito. Yung law ng classroom ninyo at sinadmit mo ulit, ay pwede na ikaw pala ay lumabas. Sa classroom may batas, ikaw ay hindi pwedeng lumabas. Pero pag nag-comply ka sa batas, ay pwede kang lumabas, kahit bawal ang lumabas. Kahit pwede ka nang lumabas, kahit bawal ang lumabas, ay pwede ka nang lumabas.